Oregano, honey, gamot para sa ubo. Una po is initin lang natin sandali para mas mabilis pigain, lalabas yung katas ng oregano kasi yun yung kailangan natin ingredients. Dito lang natin ito. Durugin po natin ng maigi para lalabas po yung katas ng oregano kasi yung kailangan natin. Yan. Nakikita nyo ba? Malabas na yung katas ng oregano. Yan. Pwede natin salain. Yan po. Ito yung katas ng oregano. Ayan. Ito yung 1 tablespoon honey. At ihahalo natin. Haluin maigi. Another 1 tablespoon honey. Maigi. Haluin maigi. Ito na po ang oregano and honey. Gamot po ito para sa ubo. Ayan, natural medicine po. Ayan. Honey. Itong honey na ginagamit ko is raw. Hindi. Natural po ito. Hindi po ito processed, but raw honey. Mas maganda po. Ito na pong finished product natin. Maraming salamat.